bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Narito ang isa pang edisyon ng Kia Kababaihan in Action. Isang oras na programang nakatuon sa mga maiinit na usaping may kinalaman sa kababaihan, sa mga bata at sa buong pamilya. Kababaihan in Action. Abangan din ang pagbibigay ng tips pampaganda, pangkalusugan at mga tips na kapaki-pakinabang. Tatalakayan din ang iba't ibang mga isyong nagaganap sa ating kapaligiran. Kababaihan in Action. Hatid sa inyo ng DWCM Action Radio Pangasinan. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga, Pangasinan at Dagupan. Ngayon ay araw po ng Biyernes, Friday, August 14, 2026. Sumasa niyo pong programang ito, Kia Kababaihan in Action. Ako pong yung makakasama, Action Kimberly Davenport. Kasama naman po natin sa atin pong Master's Control, Engineer Kenneth Villanueva. Ayan mga ka-action, good morning po sa lahat. Naimbag nga bigat yu amin. Masanto si kabosan si kayo namin. Ayan sa mga listeners po natin, good morning po sa inyong lahat. Ayan, dito po sa programa po natin, atin pong pag-uusapan mga tips, ganyan, mga advice sa atin pong mga kalusugan ng mga kababaihan, ng mga kabataan, mga bata, mga ka-aksyon. At syempre, mga tips din po, mga para sa yan, pagtitipid, pagpapaganda. Ayan, mga ka-aksyon. At kung meron po kayong mga gustong ipahatid, gamit po ang programa po natin, na Kia Kababaihan in Action, mga public announcement, mga news na gusto nyo pong ipahatid dito po sa atin pong DWCM Action Radio Pangasinan. Pwede po kayong mag-text sa atin pong text line na 0922-852-1161. Ayan mga ka-action, today is Friday. Ayan, naka-pink tayo ngayon. Pink Friday po tayo ngayon, di ba? Ayan, ma-blush tayo ngayon mga ka-action. And anyway mga ka-action, speaking of sale, yan sa SM Urdaneta po. SM Urdaneta City, simula po ngayon ay may 3-day sale po sila. Yan yung mga gusto natin, di ba? Mga red flag na tanggap natin Mga red flag na may nakasulat na sale. Ayan, simula po yan ngayon, August 14, 15, 16. Ayan, samantalayin nyo yung mga ka-action. Samantalayin nyo po yung sale. Ayan, simula po yan ngayon dyan po sa SM City. Sa SM Urdaneta City. Ayan, mga ka-action. And, libre po yung parking po, sa ating po mga senior citizen dyan. Ayan, tara na. Ayan, punta na tayo dun, di ba, mga ka-action? Ayan, mga ka-action, may sale po dyan, At, yan nga mga ka-action, ang pag-uusapan po natin ngayon, Yan, samahan nyo po kami dito po sa programa hanggang alas 10 po yan ng umaga. At ang pag-uusapan po natin, yung financial independence. Wow. Ganun ba natin masasabi pag independent na tayo financially? Diba? Kapag control na natin yung pera, hindi yung diba? Pag sinabi natin, diba, mga action, sa inyo ba, kailan nyo ba masasabi na financial independent na kayo? Kapag ba may trillion pesos na ba? Pag multi-millionaire ka na? Millionaire lang?
Di ba? Billionaire? Di pwedeng trillionaire? Ganon. Pag financially independent ka na, para saan di mga ka-action, di ba kapag pag ikaw yung kumokontrol sa pera, hindi yung pera yung kumokontrol sa'yo. Di ba mga ka-action, yung hindi, ay, ganito lang yung pera ko, so ganito lang, malilimitihan ko lang. Ganun pa, di ba? Kapag ikaw na yung kumokontrol, ang mindset daw po dapat ay, ang isipin mo daw wala kang pera. Di ba? Di mo na na-enjoy. Nabuhay ka na ng feeling mo pulubi ka. Di ba, mga ka-action? Di pala sure. Okay, mga ka-action. Kasi may katabi ata tayong millionaire dito. Ayan, mga ka-action, di ba? Kapag financial independence. Ayan. Una natin pag-uusapan sa ngayon, di ba, mga ka-action? Kaugnay po yan sa mga sale na yan. Kasi yung mga sale na yan, minsan, di ba, kapag yan yung mga red flag na pinapalagpas natin eh. Diba? Yan yung mga gusto natin na red flag, di ba? Na may nakasulat na sale. Yung napapabili ka kahit di mo kailangan. Pero yun nga mga ka-action, mga tipid tips, no? Para maging financial independent naman tayo, di ba mga ka-action? Yung alam natin kontrolin yung pera natin. Ayan, syempre, alamin natin yung kung hanggang saan ba yung kaya ng natin, di ba? Kung paano natin iba-budget yung income natin sa isang buwan, di ba mga ka-action? Para hindi laging umasa sa ibang tao, ganyan. For example, di ba, nagtatrabaho ka na. Ayan, meron ka ng income. For example, mga ka-action. Hindi man ganun kalaki, pero kung alam mo siyang kontrolin, di ba, magiging sapat siya eh. Di ba? Pero hindi naman ibig sabihin na magsesettle ka na for less, di ba, mga ka-action. Pero yung mga tips po natin, mga ka-action. Ayan, kapag financial independent ka na, ano ba talaga? Paano ba natin masasabi, di ba? Bukod sa nakakontrol mo yung pera mo, syempre, pag may sarili ka ng pinagkukuhanan ng pera, di ba? Kung wala kang pera, ano yung ikokontrol mo? Wala kang income, di ba? Wala ka namang ikokontrol, di ba, mga ka-action? Tapos, isa pa, pag marunong kang mag-budget, ayan, dyan na pumapasok yun. At meron kang ipon, ayan, kung sakali lang, 'di ba? Kung sakaling mawalan ka ng income, at least nakapag-establish ka ng ipon, o yun, yung mahuhugot mo kapag kailangan. Kapag nakakapaghanda ka para sa emergency, 'di ba? Usually pag nagkasakit, ganyan, hindi naman natin alam kung kailan. Kung meron kang mahuhugot para doon, 'di ba, mga ka-action? And most especially, pag hindi mo na kailangang umasa sa yung mga utang para sa basic needs mo, yung napupunan mo na yung kailangan mo, di ba, mga ka-action? Hindi man yung wants mo, at least yung kailangan mo, yun, doon natin siguro masasabi na we are financially independent, di ba, mga ka-action? Yun yung mga signs. Tapos pag hindi mo na daw tinitignan yung tag price, yung nakakapasok ka na sa restaurant na hindi nakalagay yung yung price. Tapos maririnig mo na lang may nagva-violin. Ay, shocks. Yan ba yung mga di ba? Yun yung mga signs na financial independent ka na. Pag di mo na daw pinupulot yung di mo na pinupulot yung wala na yung 5 minutes rule sa pag may nahulog na pagkain. Ayun, pwede pa to. Di ba? Yung mga gano'n, yung mga signs daw pag nakaluwag-luwag na, di ba, mga ka-action? Ayan, yung di ka na nanghihinayang humugot ng tissue, mga ganun mga ka-action. Yan, yung financial freedom, di ba, na sinasabi. Pero sa atin kasi, mga ka-action, di ba, lalo sa mga minimum wage earner dyan,
Hindi lang minimum wage earner, mas below pa din. Mga below earner pa, 'di ba? Parang ang hirap kasi sabihin. Pero mga ka-aksyon, hindi naman siguro sa ano yan eh. Hindi talaga sa kung gaano kalaki o kaliit yung income mo. Kung paano mo talaga yan kokontrolin, 'di ba? Kung paano ka rin didiskarte, syempre. Paano ka nga kokontrol ng pera kung wala kang income, 'di ba, mga ka-aksyon? Ayan, mga ka-aksyon, yung yan, controlled dapat ang finances at mas kaunti ang financial pressure. Yan, yung pressure na yan, isa kasi yan sa mga dahilan, mga ka-aksyon eh. Kaya tayo napapautang, ganyan, 'di ba? Minsan for ano na lang eh, for the clout na lang minsan, 'di ba? Hindi na needs kasi minsan parang kunyari may e-bike si Mare, kailangan maglabas ka na rin ng e-bike, 'di ba? Yung pressure ba sa mga circles nyo, ganyan. Kaya dapat ano natin yung piliin din natin yung circles natin, or wag tayong madala sa pressure, 'di ba, mga ka-aksyon? Yung pressure na hindi naman ano yan eh, hindi naman yan na pangmatagalan. Minsan yung mga temporary lang yan, yung mga trendings, ganyan. Na napapabili ka, mga ka-aksyon. Gaya ng mga impulsive, na yan, mga impulsive buying. Papabudol, 'di ba, mga ka-aksyon? Yan, yung budol na yan kasi, dalawa yan eh. Nasa negative and positive side siya ngayon. Kasi naiiba na yan eh, na there is a message, there is a changing dynamics na sa kung paano yan kuwan ngayon sa mga social media, mga ka-action eh, 'di ba? Sa social media, mayroon ng budol finds, yung mga yan. Budol finds na nasa yan eh. Topic ko yan sa research, actually, mga ka-action, Yan, budol finds. Kasi naiiba na yung pag-take ng message ng mga tao sa budol term, yan. Pero usually yan kasi yung isa yan sa mga nakakapagpaano sa atin eh. Nakapagpalugi. Nanguhubos ng pera, 'di ba? Yan, yung mga simple formulas lang naman po, yung kailangan natin alalahanin. Syempre, yung income po natin, dapat meron yang para sa needs. Yung sa savings mo. Kung meron ka mga utang, kunyari, nagsisimula ka pa lang and nagkuhan ka, 'di ba? Para naman sa debt payments mo. Yan, mga formula. And sa wants, kapag meron kang remaining money. Yan, mga ka-action. Yan lang yung very simple formula na tatandaan po natin, 'di ba? Sa pagko-control po ng pera. Ayan na. Sa usapang savings naman, mga ka-action, sa part ng savings tayo, Ayan, kahit maliit lang naman na halaga, bawat payday, or kahit di naman araw-araw, kung kakasahod mo, di ba, mga ka-action, kahit na konti lang yan, na maitabi-tabi, ayan, kahit na, we should start small, yan, pwede naman yon, di ba, basta meron at merong naitatabi sa pera natin, di ba, mga ka-action. Yan yung unang tip po natin, para sa savings. At mag-set tayo ng automatic savings kung posible, 'di ba, mga ka-action? Kung wala namang emergency or paglalaanan na mas kailangan, 'di ba? Syempre, unang-una diyan, pag pumasok yung income, yung needs natin, yung basic needs natin, yung pagkain, mga toiletries. Yan yung mga basic needs natin, 'di ba? Pangbayad sa bills, yung mga kuryente, tubig, wifi, kung kailangan mo yan, lalo na sa mga bata, 'di ba? Yung mga internet, kailangan yan sa pagre-research nila, or sa'yo din as working, kailangan mo yan. Yan yung mga needs, 'di ba? Kung kaya naman mag-load muna, kung di naman kayo ganun karamihan sa bahay nyo, tas mas mura naman kapag ang budget ng load for the rest of the month, pwede din naman yun, mga ka-action. Ayan, sa savings,
ay yun, kahit maliit lang na naitatabi po natin, 'di ba? Kahit piso lang 'yan. So, mga ka-action. Mga ka-action. Pero bago pa tayo magpatuloy po ay magbigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Kia Kababaihan in Action. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan. Ang oras po natin ay 9:47 ng umaga. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon Radio. At narito ang balita sa oras na ito. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development or DSWD na humigit kumulang 600,000 na pamilyang Pilipino ang mas maayos na ang pagkain dahil sa Walang Gutom Program or WGP. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ito ay batay sa 2-round survey na kinomisyon ng Globe Telecom at isinagawa ng Social Weather Station or SWS. Nilinaw niyang hindi DSWD ang nagpagawa ng survey at ginamit dito ang parehong questionnaire na ginagamit ng SWS sa regular nitong quarterly surveys. Sinagawa ang survey sa 2,400 respondents sa dalawang panahon, February 24 to March 8 at Hunyo 22 to July 1. Ipinakita ng resulta na bumaba ng 6.7 percentage points ang antas ng gutom sa mga benepisyaryo ng WGP mula 33.6% sa unang survey hanggang 26.9% sa ikalawa. Mas malaki ito kumpara sa 1.4 percentage point na pagbaba sa mga hindi benepisyaryo, mula 38.3% hanggang 36.9%. Bumuti rin ang food security ng mga benepisyaryo. Bumaba ang antas ng food insecurity mula 94% hanggang 89.3% o 4.7 percentage points. Ayon sa DSWD, ipinapakita ng survey na nagkaroon ng makabuluhang pagbuti sa karanasan ng mga benepisyaryo pagdating sa gutom, kawalan ng pagkain at kahirapan sa pagkain. At yan ang balita sa oras na ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa.
pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, So coffee and tea. with MX3, It's for you and me. with MX3, dito ako believe. Hi, I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Ito-try mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. May bahay ni Tatay Piring nakatakdang operahan at putulin ang paa dahil sa diabetes. Natulungan ng Sen Paniawan Plus. Nung bumalala, tinatulong namin sa ospital. Sabi ng doktor, diabetes. Puputulin daw. Hindi ako kumayag na puputulin. Kaya hinako ko. Panyawan. Aray, 2025, gumagaling na. Hanggang ngayon, wala na. Blood sugar ni nanay? Ito wala na. Normal na. Sinasabo sa kanila, maganda yung panyawan. Parang minti lang ito. Ping, Sarmiento. Dito sa Bayawas, Orbiston pa nga sila. 77 ko. Sen Paniawan Plus, gawa ng Sen Marketing. Back to school na naman, tara na sa Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila.
Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Nabitin ka ba? Nagbabalik na ang programang Kababaihan in Action. Muli tayo po nagbabalik dito po sa programang Kia, Kababaihan in Action. Ako pa rin po inyong kasama, Action, Kimberly Davenport. Kasama pa rin po natin sa atin pong Master's Control Engineer Kenneth Villanueva. Pero bago pa tayo magpatuloy mga ka-action, batiin ko lamang po ang atin pong mga listeners and viewers po dito po sa ating pong Facebook page. DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz. Ayan, kay Sir Abelion ng Kalasyaw. Yan, good morning po, sir. Ganon din po sa ating po mga listeners. Ayan, kay Ma'am Malu Malanom, kay Ma'am Vivian Olarte, Sir Reynaldo Jr. and Sr. Ganon din po kay Ma'am Christy Fabia Laison. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan. At patuloy nga po nating pag-usapan mga ka-action yung pagtitipid. Ayan. Yan, sabi ko nga po kanina ay kahit na maliit lang po yan, basta consistent. Diba? Consistency is the key. Kumbaga pag may progress, diba? Small progress is still a progress. Diba, mga ka-action? Basta may nababago ganon. Or basta consistent lang siya kahit maliit lang yan na amount mga ka-action na pag naipon, diba? Pag kahit piso-piso nga lang araw-araw, diba? Isang buwan may 30 pesos. Diba? Pang din yun, pang pandesal. Pang pandikoko. Pang pandikobunggo. Yan mga ka-action, diba? Yan. And maganda rin mga ka-action kapag nagbi-build po tayo ng ating po mga savings, ganyan, ay meron po yung mga categories, diba? Yung para sa ganito, para sa ganyan. And isa din po dun is yung mag-fund po tayo for emergencies, diba mga ka-action? Yung, for example, diba, hindi naman natin inaasahan, hindi naman forever na meron kang trabaho, diba mga ka-action? Or thank God kung meron kang tuloy-tuloy and permanent talaga na trabaho, 'di ba mga action. Pero habang meron ka pang income, mga action, ayan, matuto po tayong magtipid at mag-ipon. Ayan, for emergency po, For example, kapag nawalan ka ng trabaho, 'di ba? At least ma-cover niya yung mga araw na wala kang trabaho. 'Di ba? Ma-cover ng ipon mo yung mga expenses mo for mga time na wala kang income, 'di ba mga ka-action, habang naghahanap ka ng panibago. Yan, mga emergency yung pagkawala ng trabaho, especially yan. At lalo kapag independent ka na, 'di ba? Tapos wala ka ng ganong aasahan. Tapos for emergency expenses, ito 'yon. Yung kapag ka nagkasakit ka, 'di ba? Kasi ang hirap kapag nagkasakit ka, tapos wala kang mahuhugot, 'di ba mga ka-action? Yan talaga yung manghihingi ka talaga dyan sa kung saan-saan, 'di ba, mga ka-action. Yan ang mahirap kasi pwedeng ma-delay yung mga for example, yung surgery ng anak mo, ganyan. 'Di ba? Wag naman sana, pero yan mga ka-action, mas maganda 'di ba, lagi na tayong handa. Yan, handa tayo sa lahat ng And mga biglaang pangangailangan ng pamilya, 'di ba?
Diba? Yung mga, utilities, ganyan, diba? Biglang napundi yung ilaw. At meron kang emergency fund para dyan, diba? Ang hirap naman na mawalan ng ilaw, diba? Kuryente, ganyan. Pero yung kuryente, dapat nasa basic needs na yan. Na dapat paglaanan na yan. Pero yung mga kailangan mong i-maintain sa bahay nyo, kung estudyante ka, merong biglaang project na kailangan yung mag-contribute, ganyan. Or for example, napalabas ka tapos wala kang pamasahe. Di ba? Meron kang extra emergency fund, ganyan. Mga urgent repairs or bills, di ba? Bills kunyari may sasakyan ka, kailangan ng palitan yung gulong mo. Yan, mga biglaan, di ba? Hindi natin inaasahan. Dapat meron tayong para dyan. And hindi maliit ang halaga ng maliit na ipon kapag consistent yan, mga ka-action. Kaya kahit maliit nga po, mga ka-action, basta consistent, ay okay yan. Yan, progress, still a progress, yan. Kapag maliit yung basta consistent, di ba consistent is the key sa lahat yan ng bagay, di ba? Kapag committed ka, di ba, dapat consistent ka. Committed ka sa relationship, sa trabaho mo, diba, sa profession mo. Ayan, yung consistency is the key, mga ka-action. At para naman dun sa mga na mga may utang, mga ka-action. Diba, meron kasi din na magandang umutang. For example, yung sa mga credit cards. Yung mga credit cards kasi yung maganda ka, yung good payer ka, di ba, mga action, nabibuild mo yung mo dyan, credit score. Yan, pag nakabuild ka ng mga laki-laking credit score, mga action, pwede mo yung magamit in the future. Pero at the same time, delikado siya. Delikado siya kapag, ito yung mga red flags po, pag-usapan yung mga responsible borrowing, di ba? Kapag ang red flag dyan, mga ka-action, kapag yung umuutang ka na pang araw-araw na gastos, yung para sa pang araw-araw mo na nagastos, syempre parang na lang yan, cycle na lang yan. Bayad mo dito pag nagkaroon, bayad mo dyan, tapos utang ka ulit, di ba? Nagiging cycle na siya, mga ka-action, na mahirap nang tapusin. 'Di ba? Kapag isa pa, mga ka-action, red flags, kapag yung hindi na makatwiran yung pang-uutang is yung mga minimum payment lang sa credit card. Ayan, gumagawa ka ng bagong utang para bayaran yung dating utang. Yun mga ka-action, yung parang cycle na niya. Tapos yung mga online lending apps na hindi na kayang bayaran, dapat, 'di ba? Yung ina-applyan mo na lahat ng loans diyan. Ayan, mahirap yan, mga ka-action, lalo kapag wala kang permanent na income. Pero kung kailangan mo talaga, then be responsible sa panghihiram po, 'di ba? And yung impulsive na buy now, pay later. Ay, usong-uso yan, mga ka-action, 'di ba? Sa social media, may e-market, gaya po ng TikTok, Shopee. Ayan, mga natututo na rin yung mga bata sa ganyan. Mga under 20 or at least 18, pwede ata maging eligible. Ay maging pwedeng mag-register for buy now, pay later. Ayan, mga ka-action. And syempre, mga ka-action, 'di ba? Iwasan yung pressure, gaya ng sabi ko kanina. Yung pressure kasi minsan yan yung nag-uudyok sa atin na gamitin yung gumastos ng pera natin, 'di ba? Yung mga sale, kahit na sale, maganda ang sale, 'di ba, mga ka-action? Nakakatipid tayo. Pero minsan kasi ang nasa mindset na natin pag sale ay one time lang 'to. Parang ganun, minsan lang 'to kaya ibibili ko na lahat. Tapos wala ka nang matitira, 'di ba? So, mahirap din yun, mga ka-action. Dapat controlled talaga ang atin pong mga finances, di ba po ba? Ayan, syempre,
kapag may income ka na, may savings ka na rin, no? Nakapag-emergency fund ka na rin, ganyan. And meron, syempre yung job natin, no? Hindi naman natin masasabi kung talagang stable na yan, di ba? So, isa pang tip dun mga ka-action is magplano tayo, no? Ng iba pang pagkakakitaan. Mga side hustles. Yan mga ka-action. Isa yan sa mga makakatulong po sa atin, di ba? Yan, dapat nga mas madami pang benefits ang mga nagtatrabaho, di ba? Para hindi yung umaasa na lang sa mga ayuda, ganyan. Di ba mga ka-action? Pwede kayong mag-enroll for upskilling for your skills, di ba? Ikon yan mga ka-action. Diba? Knowledge is contagious. Dapat maging hungry po tayo for knowledge. Diba? Knowledge is power. Wow. Kasi yung mga knowledge mo yan, kapag naging wisdom, yan, yung difference ng knowledge sa wisdom, no? Yung knowledge, yung ina-acquire nating mga knowledge, mga kaalaman. Ang wisdom is yung ginagamit mo. Ginagamit mo yung knowledge na yun. Yun yung kaibahan niya. Kaya, pag may wisdom na kayo, sa lahat ng knowledge na na-acquire nyo, magagamit nyo yan, di ba? Para sumakses ang buhay. Bahala na kayo, basta ako, nakaangat-angat na ako. Yung mga ganun, di ba, mga action. Pero wag naman yung sobrang, wag nakaluwag-luwag, makakalimot ka na, di ba? Huwag kayo makalimot, diba? 1, 2, 3, kanya-kanya na to. Huwag naman. As much as possible, diba? Kung kaya naman tumulong, diba? Tutulong naman tayo. Basta may extra, diba? Yan. Basta may remaining. Yan. Remaining money, diba? Basta na ano natin yung needs. Yan. Yung needs natin, yung mga basic needs natin, food, ganyan. Yung savings natin savings for your wants, pwede din naman. Basta yung for wants, yung remaining na lang yung natitira. And kung kaya, tutulong tayo, di ba mga action? 1, 2, 3, kanya-kanya na. Bahala na sa buhay, mga ganon. Pero syempre, isa din na iiwasan natin mga ka-action is yung financial abuse, 'di ba? Or yung scam. Yung mga scam na 'yan, 'di ba, mga ka-action? 'Di ba? Lalo pag yung pinag-ipunan mo yung isang bagay tapos scammer pala. Ba, kunyari, bibili ka ng pinag-ipunan mo na want mo, for example, yung damit or yung bag online, 'di ba? Yung mga luxury bag sa online, 'di ba? Usually sa online 'yan, yung mga nagpapasabay from abroad ganyan. Yung mga mahirap hanapin dito sa Pilipinas, 'di ba? Mga pabango ganyan, 'di ba? Pinag-ipunan mo 'yan, 'di ba, mga action? Tapos yung makikita mong seller pala, akala mo legit, tapos na-scam lang. Dapat very tayo dyan, very cautious. Yan, very cautious tayo sa mga scammer kasi sobrang dami na nila ngayon mga ka-action and ang gagaling nila. Yan, ang financial abuse. Yan, halimbawa, kapag kinokontrol ang lahat ng pera. Yung sinasabi ko kanina mga ka-action, hindi na ikaw yung kumokontrol sa pera pera na yung kumokontrol sa'yo, diba? Sinasabi nila na, uy, alipin ako ng salapi. O alipin ng salapi, di ba? Alipin ng dollars. Wag naman, di ba, mga ka-action? Ayan na, kapag financial abuse, siguro kapag sa mga asawa din dyan, yung mga nanay, kapag kinukuha mo lahat ng sahod, lahat ng sahod ng asawa mo, 'di ba? Dapat hindi naman. Bigyan mo din siya ng kahit konti. Basta yung kailangan muna yung uunahin po, 'di ba? Yan yung mga financial abuse, 'di ba?
Yan, kapag ginagamit na yung mga bank account ng walang pahintulot. Yan, yung isa yan sa mga mga iiwasan nyo and be cautious mga ka-action kung baka mawala yung ATM cards nyo, ganyan. Or may makakita ng pin nyo sa mga mga e-wallets nyo, di ba mga ka-action? Yan, online safety to mga ka-action. Huwag ibigay ang OTP, yung PIN at yung password nyo mga ka-action. Yan, meron nga nangyari, di ba mga ka-action? Meron nangyari na akala niya tauhan ng bangko. Yan. Ang sabi sa kanya on call ay magpapalit na raw ng card, bagong card, ganyan. Tapos hinihingi yung OTP na tinext dun sa number niya kasi ina-access yung bank account niya. Ito, nabigay yung OTP. Ayun, nawala yung pera. 'Di ba? Kaya mag-ingat-ingat po tayo mga ka-action sa mga ganong galawan ng mga scammer ngayon. And mag-ingat din tayo sa mga investment scams. 'Di ba? Bigyan mo ako ng 10,000 na bukas na yan, 30K. Kung bibigyan mo ako ng 50K ngayon, na mga next month 100 na yan, yung mga ganong galawan nila. Huwag niyong papaniwalaan yung mga easy, 'di ba? Easy money. And another online safety rin, mga ka-action for scams, no? Yung mga scam na yan. Huwag basta tayo mag-click ng mga suspicious links. Yan mga ka-action. And i-verify muna ang mga financial offers. Mga nag-offers dyan ng mga financial offers again. Yung mga insurance din, 'di ba? Maraming nag-offer niyan, mga life insurance. 'Di ba? Yung mga car insurance, health insurance, yung mga company na ganyan. Pero i-verify nyo po kung legit po ba sila. Yan. And for financial independence, mga ka-action, dapat meron kang dyan, yung plano ba? Yan, may plano ka, 'di ba? For example, this month, dapat nagsiset po tayo ng goals natin. Ano ba yung ini-aim natin for this month? 'Di ba? Dapat natatrack natin lahat ng gastos. Natatrack natin yung gastos natin para kapag, 'di ba? Hindi tayo mag-isip na, bakit wala na yung 500 ko? Yung pala, nabili mo na ng Jollibee. Yung ka-action, diba? Ba't nawala na yung 300 ko? Diba? May mapagbintangan ka pa. Nakain mo na pala. Or nabili mo na pala, mga ka-action, diba? Ayan, dapat this month, matrack lahat ng gastos. Ganyan. And another goal mo within 6 months is magkaroon ka ng regular savings. For example, di ba mga ka-action? And within 1 year, mabawasan na yung utang mo or mapalago mo na yung emergency fund mo. Yan. Dapat kasi kapag may goal po kasi tayo, mga ka-action, and we are being goal-oriented, namo-motivate tayo dyan namo-motivate tayo i-achieve. And most likely, pinipilit natin maging madisiplina. Yan yung kalaban, 'di ba? Sarili laban sa sarili. Yung disiplina po talaga sa paghahawak ng pera, mga ka-action, ang hirap din kasi, 'di ba? Mga lalo na pag sale, 'di ba mga ka-action? Yung gustong-gusto natin, ang mura. Tapos pag naipon na, naka 600 pesos ka na pala. Yung budget mo for 1 week, napunta na sa mga sales, ganyan. Ayan mga ka-action. For financial independence, yan yung mga dapat nating gawin, mga ka-action. Ang hirap po kasi, 'di ba? Ang hirap kapag may nangyari na emergency. Ito, lagi ko po itong na-observe, no? To the point na manghihingi na sila online. Okay lang naman yung mag-seek ng help, 'di ba? Pag di naman po talaga kaya, ganon.
But it makes us think as well, or let it be a reminder to everyone, mga ka-aksyon, na para hindi na umabot pa sa ganun, is magkaroon na tayo ng plano or emergency fund. Ang hirap maging financially independent, but at the same time, ang fulfilling niya kasi independent ka di ba? Hindi ka umaasa sa ibang tao. Walang utang na loob, ganyan. At least pag utang ka, nabayaran mo, okay, tapos na, di ba? Yung mga ganon. And yan, masama yung utang na loob, di ba, mga ka-aksyon? Utang na loob, as long as yun, kaya mong magi-give back ka din, syempre. Magi-give back mo yun nasa character mo din yan, di ba? It's better to give than to receive. Ayan, mga tatandaan natin, mga ka-aksyon, di ba? Iba yung feeling na nagbibigay. Ayan, mga ka-aksyon. At, financial independence po is hindi naman ibig sabihin na marami kang pera kesa sa iba, di ba, mga ka-aksyon? Ito yung kung paano mo, ito kung alam mo kung saan napupunta yung pera mo at nakakapag-desisyon ka ng, di ba, nakakagawa ka ng wise decisions para sa kung saan napupunta yung pera mo, nakakapag-prepare ka for emergencies, and meron kang confidence na mag-build ng sarili mong kinabukasan. Although, 'di ba, hindi tayo kinokontrol ng pera, pero kasi iba din yung confidence na meron tayo, 'di ba? We also trust the Lord, 'di ba? God will provide. Yon, yung tiwala ba? Yung tiwala na meron pa para bukas. Yung tiwala and yung confidence mo na may magagamit ka pa for tomorrow, ganyan. Or para sa future mo, 'di ba, mga ka-aksyon? Maganda na prepared po tayo lagi. Yan. And prevention sa mga kung ano mang mangyari, 'di ba? Prevention is better than cure, yung mga ganyan na kasabihan. Totoo po yan, mga ka-aksyon. Kaya para po sa atin, mga financially independent na, and sa mga ka-aksyon po natin ng may gusto ng financial freedom and maging sa financial independence, ay ito po, sana maging mag-retain po sa ating lahat, 'di ba, mga ka-aksyon? Yung paghahawak talaga ng pera. Yan, meron pa nga po nagsabi, 'di ba? Nasabi nila, isa pang tip to, mga ka-aksyon, bonus na natin. Is if kaya mong mabuhay sa iisang income, then mabuhay ka. Ano daw? If yung sa income, kunyari, for example, yung income mo nasa, kunyari, 10,000 a month. That is the minimum wage. Minimum wage earner ka, 10,000. Pero nag-expand ka na-promote ka na doble na yon, but you still live for the 10,000 pesos a month. Yun pa rin yung pinapaikot mo, and yung mga sumobra na habang na-promote ka, di ba, sumasobra din yung income mo or na lumalaki. And yung sobra nun, yung first income mo, yun lang yung paikutin mo. As long as yun yung kaya niyang i-cover yung basic needs mo, mga ka-aksyon. Doon mo lang siya papaikutin, yung first income mo. And then, kapag na-promote ka na, di ba, yung mga sobra na yun yung pwede mong gawing savings for emergency funds. Yun mga ka-aksyon. Isang tips lang yun na nakita ko from financial literacy. Yan, mga ka-aksyon. At ang oras po natin ay 10:20 na po ng umaga. At dito na po magtatapos ang atin pong programang Kia Kababaihan in Action.
Ako po ang inyong nakasama, Action Kimberly Davenport. Sa atin naman po nga technical side, the Engineer Kenneth Villanueva. At sa mga patuloy pong nakikinig, ayan, good morning po. Good morning po kay Mama Juvie Resultay Bugawan. Ayan, ganun din po kay Sir Abelion from Kalasya. Ayan, Quintos and Daray family from Tayug, Villanueva family from San Nicolas. Ganun din po kay sa Laison family. Ayan, kay Ma'am Christy Fabia Laison, Reynaldo Jr. and Senior. Kay Ma'am Brenda de Guzman. Kay Ma'am Vivian Olarte. Yan, Sir Peach, Sir Eranio Paragas. Ganun din po kay Ma'am Malu Malanom. Yan, maraming salamat po sa patuloy po na pagtutok at pakikinig dito po sa mga programa po ng DWCM Action Radio Pangasinan. Susunod na po ang Action Radio Hataw. Dito lang po yan sa DWCM Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook